Pakita mo! Pakita mo! Ah! Ay, pula. Pakita mo ang kaya mo. Minit lang. Oh, baka lang. Oh! Tuwarak. Ano, pwede mo na kabayo? Pwede na tayo magkabayo. Ay, yan na. Ay, ayaw ko dyan. Baka mamaya maanong masisimpa ko. Dali mo, wala na. Ay, tilapia nga. Meron naman. Laki. Akala ko walang laman. Ba't ganun? Tumatawa sa puno. Hindi. Ayaw na naman yung puno. Yung salpit ko ba yung pag ganyan? Oh, sumasayad niya. Good size. Good size na mga tiyo. Ito. Oh, yan na naman. Ay, pula. Pula. Yan mo. Ano, di ba kuha? Ilayo mo. Kasi baka mamaya. Ilayo mo. Puluputan pa akin. Grabe, 5 fingers mga tiyo. Ang laki. Oh! Grabe, ang laki nga kapilius. 5.1 ano? 5.2. Yun, good morning mga katsoy. Good morning ba? Anong oras na ba? Alas na. Alauna na. Good afternoon mga katsoy. Yan, dito kami ni Kaglas may rimpo. No? West Rimpo Makati. Ala. Ginabog. Yan sa'yo, yan yun. Yan sa'yo. Isay mo na. Oh, ako rin. Grabe, first cut ka agad, kakatapon ko lang. Ayan mga toy. Itong spot natin to, di ba? Sa pinagdausan ng ano to, di ba? Yung tournament dati. Yan, hindi love shoutout nga pala sa. Ang laki mga toy, oh. Ano ba nangyari? Ang laki. Mga toy, oh. Taw-taw lang ginagamit. Mga toy. Ano, gitik. Yun, gitik na kaagad mo rin. 1-0 pa yung kaliwas. 0. Yun, hindi love shoutout nga pala kay Pres Amis dito. Saka kay Vice Vincent, di ba? Yung Vice Vincent. At siyempre sa mga lahat ng members ng ng West Rimbo Anglers Club. Diba mga kasi, ang ganda mga kasi dito. Oh. May tumutunog. Mga kasi si Kabiwas. Parang may ibang May salarin. Magka-happy kami ni Kabiwas mga tayo. May kabayo. May kabayo kasama. Oh. Hindi ka pala iinom hanggat di ka nakakahuli. Ang usapan namin mga tuwing, walang dataya hanggat di nakakahuli. Paano ako kami mas nakahuli na ako. Ayun. Diba kasi tara, samahan niyo po ulit kami mga tuwing. Hindi ka diwas. Dito sa may West Rainbow Pasig. Dito ano yan. Tapos yan na naman. Sa gilid lang ng tabi. Nawala na. Yan na naman. Ay, nakawala tuloy. Sayang. Sayang naman mga katoy. Masarap lang natin. Ayan. Ito, tanggalin ko yung pako. Dancing worm mga ito yung huwag tanggalin. Tanggalin pa ako gagawa. Wala ka ng paa. Dancing worm mga ito yung matigas na bulado yung bahay na. Ayan tayo ulit mga ito. Parang inispatan na natin tong area na to dati na. Ito ba yun? Hindi, yung dalawa lang tayo. Doon yun, sa gawin niya. Dulo ba yun? Eh, grabing uli nila dun Kabiwas sa dulo. Dapat dun pala tayo ng bayabas. Maliit. Haruyu baba. Haruyu. Ang galing ng bata. Papa, Haruyu. Ano yung papa? Haruyu. Ay, Kabiwas na gan. Ah! Nadali mo na doon. Pwede na tumagay. Oh, pwede ka na tumagay. Grabe, ang laki Kabiwas. Ayan. Oh! Pang-pang. Okay. Ano, pwede na tumagay. Alauna naman ka to. Alauna, wala pa. No, Wala pa? wala pa. I'm sorry. Sorry. Ang sarap pala Kabiwas, no? By one take one lang mga to. Angel Yellowsin. Ito. Uli. Ay, ganda ka. Ay, nako. Naman, wala ka. Yan na naman. Nakadalawa ka na. Oh, grabe. Oh, grabe, Maxi. Asa yung video mo? Akala ko magla-live ka. Ayun, ayun. Akala ko magla-live ka, Biwas. Ate, sama natin si Kabiwas, Mati. Pa-support naman, Mati, para magkaroon na naman siya ng ano. Ay, pulahan daw laki. Ng pulahan. Mati, wag niyong i-skip yung ano, Mati.
yung ads natin. Para may pambili ulit kami ng engine. Yan o, kami waso. Ganda mo! Ay, ganda! Uy! Nagawa mo. Huli na naman si Kabiwas. Pula na naman. Ay, pulahan. Kabiwas, ano bro? Ay, Takma! ah, galing talaga. Nadakma nga. Galing ni Kabiwas. Pangatlo. Ay, agoy. Gitik. Gitik ka. Grabe, nagpauna lang si Kabiwas. Ngayon siya na naman nakakahuli na lang ah. Ang ganda rito mga tayo kasi ganyan. Huwag lang umulan. Yan oh. Parang si Tol Erwin. Ah, di kaya ni Tol Erwin makaganyan doon. Kaya. Kaya makakita. Dadi lang sa makaganyan. Tol, ninulong ka tol. Oo mga Kabiwas. Ilan na huli mo ka, Joy? Dalawang malaki. Ito. Ah. Gabiwas natin, lalakad. Tapos yung sa atin pala, ito, video. Kasi mayroon tayo na video na lahat. Yan, nagla-live si Kabiwas mga tayo. Friday, ano. Ayan, wala na. Mas pa tayo dito. Yan na naman Kabiwas! Yan na naman! Laki na naman! Ayan na ako. Yan na naman! Uy, Oo! ito. Ay! Naku, wala naman mga kapatid. Ganda pa naman. Kaya sa 1 million viewers natin. Ito, paano natin? So, yan. Yan, Miguel of shoutout sa Bruce Anglers, Kapi Fishing. Fishing, laki Ronnie. Yan, may basket. Sige, Joy, nung Kila Ihipe, Kizards, sayang. Kuya Berting, Yun, shoutout. Kila kayo tayo. Tatay Jun na lang. Tatay John, Kelito Arriaga, Miguel of shoutout. Kuya Delphin, Ay, good. Kuya Delphin, ito na. Babayabas Kuya Delphin si Kabiwas. Ay, ayos mo. Ay, yan ka. Kutoy. Ay, ayaw ko dyan. Baka mamaya masisimpa ako. Dali mo, wala na. Oh, yeah. Agoy. Oh, ganda ng huli. Grabe. Grabe si Kabiwas. Sunod-sunod sa malalaki. Grabe. Laki. Ako rin. Grabe, gitik ang laki Kabiwas. Ay, sakto-sakto ah. Ay, Kachay, thank you nga pala sa binigay mo sa akin na ano, yung floater. Yung pang leader line. Thank you Kachay Noel. Kachay Noel, thank you. Baka meron ka dito Kachay, floater na ganito. Ayan ka dito. Ang ayos ko dyan sa tapat mo. Yan, pag ganyan. Oo. Wala naman eh. Hintay mo siyempre, hindi pwede mo Parang si Kabiwas ay si Kabingwit. Ayun na, gagi. Ayun na. Wait, tabi mo. Uy, Uy. panalok Kabiwas. Ay, ayun. Uy, thank you, Kabiwas. Uy, malaglag cellphone mo. Kabiwas. Ito yun. Nadadala lang mga dito sa Pagos. Ay, pasangay-tangay lang dito sa gilid talaga. Thank you, Lord. Uy, tumutunog ulit. Yan ang Kabiwas. Wala ka nang gigitara na. Parang ginigitara na. Ginigitara yung floater mo. Madaming maliliit mo tayo pero ano, may tsamba na malaki. Basta wag lang kayo magsasawang pagos. Pagosan nyo lang mga tayo pag ano, hanggang doon. Pero karamihan ko dito. Nakadalawa na ako dito na walang big. Ayan na naman mga tayo, huli na naman. Wala na talaban! Grabe naglaban! Ako din. Pakita mo! Ah! Ay, pulang. Pakita mo ang kaya mo! Bilit lang. Oh, baka lang. Oo! Agoy. Tuwara! Ano, pwede mo magkabayo? Pwede na tayo magkabayo.
Uy, grabe, nakukala. Grabe, akala ko wala. Inaangat ko, biglang umatak. Makatay, grabe. Sa barangay Western lang to. May dating Makati ngayon ay Taguig na siya. Ginawa yan ni Cayetano. Yung area dito. Yan, tignan nyo ha. Kailangan na tayo para sa iyo din yung video sa mga kabiwas yan. Sana all may nanonood. Sunday fishing po ito, Sunday fishing. Baka biwas, paano naman yung ano ko Ayoko. bagong upload ko kanina? Yun, kay Kachoy pa yan. Transport yung kanyang gagawin upload. Sa FB Reels, sa Jir Chalon Darmiho. Para masaya. Kasama ka namin sa Kaligtas sa spot na fishing. Ayun, good luck nga pala kay Kat, Puliero. Sana mag-champion ka. Basta ulan mga toy, tiga na mga toy. Sa ating video ito, no? Sa ating live. Yun, thank you. Uy, Thank you mga kabiwas. Thank you. Yan. thank you. Salamat Kabiwas. Salamat. Iyan mga toy, nabot kami ng ulan. Kabiwas, napakalakas. Manoy, kumusta na Manoy? Wala ang kagat. Nawala ang kagat Nonoy. Grabe, ang lakas ng ulan mga toy oh. Bakit pala sa ulan yung isda? Takot, di sila kumakagat. Mapapasaraw sila pag umulan. Ayan mga toy, yung Barangay Pinida Multipurpose Building, Pasig. Yan, dito kami sa bandang kabila. Sa may Taguig na, Taguig. West Rainbow, Taguig City. Yan, tayo. Meron na naman yan. Yan medyo palinaw na dun sa dulo mga toy. Sa may Rizal. Rizal na yung Kabiwas no? Sa kabila, doon no? Taguig. Yung malinaw na yon. Sana mawala na mga toy para makapissing tayo. Sa kanan, Taguig. Update ko pa yung mga toy sa sa huli ko. Yung iba nito walang video. Yan ganda, nakadali ko ng malaki. Bago umulan. Kita tayo mga toy. Yan pataba pa din yung isda pala rito yan Sa ano, maganda yan sarap maganda raw mate, masarap talaga isda rito kasi may isda kami rito pinupulutan namin Ulan. kaso naulan na Kabila. na ayan mo na kasi natakpan pala diba yan tilapia at ito may isang kabayo. May Kabiwas din, may kabayo rin. Habang umuulan, naisipan. A few moments later. Ayan mga Joy, grabe naabot kami ng ulan. Ayun, meron ka Joy, malaki to. Ay, grabe naman to. Meron agad mga tayo. Meron. Hindi sa wala pa lang, meron na naman. Ay, laki. Grabe naman, ang Ay, ganda. Goy, ano? Ayun, sus. Grabe naman nagpapain. Bakit simula tayo nakakawin. Okay na yan, after ng ulan, mga ka-Joy. Nakadali na naman. Grabe mga tayo. Ay, nakakuha pa. Magandaan tama. Tapos meron tayong Ayo. watching sa taas. Katoy. Watching lang, Si Robert Dangan. Dangka. Dangka. Ang ganda pala ng Si Robert Dangka. Yan. Ulahan. Taas Katoy. Katoy, shout out. Yan yun. Ayun, meron tayo. Saan siya? Nawala. Tilapia Ayun, Boys yun. yan. Tilapia Boys ng City. Tilapia Boys ang C6. Kila Christian. Yan. Kilala mo kasi si Christian doon. Sa may ano ba 'yan? Sa may Kangkungan. Kangkungan? Di ba Christian yun? Yung kasama nila Kuya Big. Tama, Christian yun. Yes, ano yun? Francis. So yun, Miguel of Shot nga pala. Sa dulo siya, sa may tulay lang siya. Na-miss ko naalala ko si Katoy Christian yung Ay, sus pala. wedding anniversary kasi nila ngayon. 14 anniversary. Sarap po. Ayan na kasi. Oh, grabe. Wala. Hinuhuli, tilapia, pulutan, tilapia pa rin. Ayan mga toy, meron nag-ano tayo. Patanggal tayo ng lagi. Grabe. Ayan na Katoy. Layo. Ayan na. Hindi wala pa. Huli pa lang. Ay, wala. So, yun, grabe. Start ko lang, nakaulan sa Kabiwas. Kanina mga tingin habang umuulan, yun, nakahuli na naman ako. Oh. 5 finger. 5 fingers. Umulan lang siya, nakahuli na naman tayo. Dami ko ng huli.
Pares siguro tayo ng huli kabiwas. Di ba kanina nakaraan na? Bago umulan. Yan, dito lang yung mga tayo sa ano, sa West Ring Bullet. Taguig City, dating Makati. Tapos siyempre yan, may pulos tayo. Yan, ulit ni kabiwas ng kahapon. Ito yung tilapia. Sabi ni kasi ano, ni Boss Romeo. Ano eh? Romeo katakutan ay walang kamatayang tilapia. Good morning. Saka ni kasi Aris. Yan. Nakamatay tilapia. Walang kamatayang tilapia. Napanay pangako, napupunta, hindi naman nakakapunta. Diyos lang ka, Choy. Shout out to you. Harap. Yan na. Plat. Grabis kabiwas lang talaga dito. Hindi naka-register. Hirap na naman habulin na naman natin si kabiwas mga Choy. Naka-register na ako dito eh. Ba't namula tong video natin? Namula oh. Baka nakainom yung... Hindi eh. Pula oh, pati ikaw pula eh. Ako? Pati yung mga ano. Ay, ito. oo nga ano. Ano naman oh, grabe talaga si kabiwas oh. Wala. Ay, pula. Kurig. Oh, naku, wala. Sana all talaga. Agoy. Ay, ano ba na? Ganda, tama. Ay, ganda. Ay, ganda. Ay, laki ka Choy. Dakma. Ala! Kasing laki yan ito. Pagka yan naprito. Naluto. Ang laki oh. Ano? Ikaw, idol. Ako si Robert Dakma. Kasi Bert, tara na. Nanonood lang. Ay! Ay! Tuloy na! Ang katoy! Oh! Lalaki gago. Oh, talsik tuloy yung Talsik tilapia. laway. Yung tilapia. Malaway. Laway. Ay, Layo tuloy. Ito ka, oy. Haba kasi naman. Don't worry. Sinong tao-tao mo ta Ay, Kachoy. Kasi Bert, tara na. Opa, Ala, pamiwas ka na Kachoy. tignan nyo mga kachoy. Kuya na. Kay ano, kay Kabiwas. Yung Oh. Kabiwas. Malaki sa akin. Palakihan tayo. Malaki yan. Sige Malaki ah. yan oh. Ay, mas malaki nga yan natin. Mas malaki yan natin. Malaki na naman sa akin. Malaki na naman tayo. Nabalik ko yung Kabiwas. Eh, mas malaki si ano, Hindi pa galit yan. si Tol. Ay, mas malaki talaga si Tol. Tol Erben. Oo, malaki chan nun. Nalo ko na naman si Tol. Panalo. Tol. Malaki chan nun. Tol, panalo. Ay, hulo, kasi yung Bert tayo, kasi yung Tol, oh, ginawalo ko tayo. Oy! Nasa loob na ng box, nakawala pa. Lumakso ba? Nasa loob na. Tumalon kasi. Awit. Gago. Dahil yan, cut ka. Ayan tayo ulit mga tayo. Grabe, pagos na kamatay. Tapos Ano dito, sa inyo eh. kinakagatan dito. Karamihan dito na banda rito, oh. Tama. Balak ko sana i-atras tong video. Ayan na naman kasi, oh. At ano? Kaya ang mga dun. Ang ganda, grabe, oh. Bilis mga konti. No? I-atras ko yung video ko nung pag ganun, ano. Ayan. Para mas kita yan ang natin. Uy, sayang wala mo 6 figure na ko. Sayang, oh. Sayang naman. Hindi papakain. Ba't nakawala yun? Ligay ko. Bumalik, tumalon. Ay, tumalon ba? Marunong ano, niisip. Oo, yan na naman. Oo, yan na naman. Oo, yan na naman. Ay, tilapia Oo, nga! ano yan na naman? Laki. Oh, Pakala ko walang laman. Ba't ganun? Tumatama sa puno. hindi. Grayo na naman yung puno. Ano, yung saltik ko ba? Yung pag ganyan, oh. Sumasayad Malambot kasi nga. masyado Malambot. mahaba. Sumasayad sa puno. Good size na mga tayo. Good size na naman. Ang mga mabagdang ka, mag-alis ka na rin. Magsusundo daw sa kanya. Sa chicks niya eh. Ayun, nilubog! Ito, Katoy! Nilubog! Ayun Ha? Ayun eh. Lubog yan. At least lumubog. Usapan, lulubog lang naman. Ay, kung bakti ang puno. Oh, kita mo na dalawang ka na kanina yung plapla. Ayan, walang gamutin mo ng redoors. Yung busa mo. Ano ko ng kamay ko, wala diretso. Akala ko, ayun Katoy, yun na naman. Oo. Uy, so yung... Grabe, pagos lang mga Katoy. Hindi pa mahulog si Kabiwas. Katoy, ano oh. Nagulos na ako. Kasi Michael, parang ka naman. Nagulos mo yung sopa ako, naganon ako. Hahabol ko po isip. Kala ko mahulog ako eh. Ginawa kang balikan, Choy. Oo nga, damay talaga, laglag talaga yun. Mga
ayungin yan. Bumalik na sila. After ulan naman tayo. Tinapi ay Ay, lubog Big ngayon. Sino. Big Sino yung pain. Grabe mga kachoy, sarap. Sa gilid lang talaga ng tabi. Yan na naman, oh. Saya malaki yan. Oh, sabi ko sa'yo malaki yan Naman, ganyan, kuba. Upa. Diba ba? Bilog, bilog. Ang laki ng mata. Ang iksi ng katawan niyo. Ito. Oh, yan na naman! Ay, Pula. Pula. Itoy. Ito, pula. Yan mo. Yan mo. Ano, di ba kuha? Ilayo mo, ilayo mo. Ilayo mo. Di nga Kasi abot eh. baka maya. Ilayo mo. Puluputan pa akin. Hindi niya mabutingin yung... Ay, nakawala. Tuloy. Ako yan, may sakit naman eh. Tama oh. Ay, ganda ng tama. Oo, makawala pa naman. Hindi magandang hawa. Magandang tama. Sayang naman, ti. Nakawala, ti. Pula. Pula. Sumabad ka sa dito, mga katoy, oh. Ipuli na naman, mga katoy. Sana malaki. Ay, mukhang malaki to kami, was. Ay, Jesus Mariusip talaga. Kumala. Ginagawa mo. Grabe, ang laki mo. Wala yun. Mga 9 fingers. Grabe, mga katoy. Ayun, lumutang ka ng tagal. Malaki na naman yun. Malamang nasabitan pero malaki, mga katoy. Ay, nakapanginayang pag ganun. Pinakawala, pre. Sayang, laki na. Ay, wala ka pa rin. Kala ko nga, janitor. Hindi, wala naman janitor dito eh. Sa gilid na to. Dahil sa kanya, ano? Gumaganon na nga eh. Oh. Pinapaano ko na nga lang. Para kahit pa paano, medyo manghina sana. Yan pa si mga katoy, pwedeng biwasin mo ng biwasin na yung sulit ba yung malakas na biwas? Kasi sayang yung bulat. Nakto! Yan nga mga katoy oh. Talagang napakapal mga katoy ng ayungin oh. Yan oh. Na-snag tuloy. Grabe oh. Yan mga katoy, talagang napakalinis ng Pasig River mga katoy kasi may ayungin. Maliit kasi mga katoy. Maliit. Ay, nakalaglag na. Yan ang ano mga katoy, palatandaan na malinis na yung ilog. Kasi yung ayong hindi nabubuhay yan sa ano, sa maduming ilog. Tama ba Kabibas? Yung ayong hindi nabubuhay sa madumi, di ba? Na. Ano sa mga agos? Maagos nga na. Tsaka sa malinis na ilog. Hindi yan nabubuhay sa ano, madumi. Oh. La, yan sabi ko naman kinagat ka oh. Nasa malayo pala. Nasa malayo. Kitang-kita ko yung paglubog Kabibas. Ah, ala ka. Ala ka Kabibas. Kabibas ano mo? Malayo. Ang Oh, laki. Kabibas paano? Ang grabe, ang laki mga katoy oh. Malayo naman. Ay, ulaan, ayusin mo, wag ka lang malayo. Ang laki mga katoy oh. Ay, wag kang Dito mo, dali. Wala pa. Yan, tuwara. Okay na, okay. Okay. Ay, Okay na. Anong okay na? Okay na kaya. yay! Tingnan nyo. 6 fingers. Seryoso. Choy. 6 point to. Sa malayo. Sa malayo. Oy, shout out. out. Ano pangalan ni Pogi? Anong pangalan? Ang mga batang anglers ng West Rainbow. Sos, Mario Joseph, Laki 6 ng fingers mga na sa malayo. Uy! Uy! Ay, Nasa malayo, kitang-kita ko. Bigay mo na sa tangi. Ay! Pang ano, pang ihaw. Koy, ano yung na Koy? May isama na Koy. Uy! Nagkaro sila mga ito, nagbabanding-banding doon. Ibigay daw ni Kabiwas. Nasa malayo, yung katapat orange. Kabiwas yung orange na yan, may halo yan. Grabe mga katoy, nasa ano, nasa agusan sa may ano, mga dalawang di pa yung pagitan dito sa may siminto. Ay, Ay, ayun. na, speaking. Ayun, Tagay. patay. Magpalamig ka muna, kaya nilalamig ka na eh. Ayun, meron tayong mga sponsor ito mga katoy. Ah. Thank you. Juice, may pa-juice tayo rito. Rainbow Anglers. Juice anglers. Mga anglers ng West Rainbow. Hindi ka madulas sa pwesto niya? Sila? Puro putik. Oo nga eh. Maputik kayo dun.
Nakalasan ako kasi nang malaki. Allah. Sarap ano? Sumasabit. Grabe, thank you. Grabe sumasabit. Wala nang pasok to bukas. Kaya over na. Nakaisa na kaming ano matini kabiwas. Nakaisang red doors sa 500. Ay. Grabe naman to kabiwas. Sa malayo ba dito? Ano ga? Ganun pa rin yung lalim? Oo. Grabe naman yun. Inesting ko kasi, di ba? Oo nga, kitang-kita ko yung... Sabi ko, try ko sa malayo. Yung mga ganyan, yan. Ganyan kalayo kasi, yan. Wala, grabe, parang nangit yung tanga ko. Yung six finger? Laki niya eh. Pero ito yung dan. Ayan naman. Hala ka. Ay, puta. Oh, loko. Nasa malayo nga. Sige, try natin. Ako, may prito. Amoy prito na kagad. Ang bilis naman, no? Tilapia. Ayun, pulahan, oh. Oh, grabe, huli. Ayan. Oh, Grabe, mga tiyo. Nagkagatan na naman. After na naman ng umulan. Ako rin. Ay, Joy, kabayabas. bayabas na. Nahuli mo rin yung bayabas. Huli na lang tayo, Matoy. Grabe dito, Matoy. Maganda, Matoy, dito. May malalaki yung nahuli. Kaso, ang daming ayungin. Grabe, dami ko na rin natin maliit yung yung lumikibit ay malaki pala kaya di natin na bibiwas ng maayos kayo. Tendency. Mahina yung kapit ng hook. Doon dami sana mga tayo, dami kong nakawala. Ilang nakawala sa kabiwas? Marami din. Mga ilang piraso huli mo na? 7 piraso. Mga tayo, dami na rin to. So yan mga tayo, update tayo sa ating fishing spot dito sa may West Rimbo. Tagig na to mga tayo, dating dating Makati City. At muli, big love shoutout sa lahat ng anglers dito. At si Robert kanina, umuwi na kasi nalasing ata sa isang piraso. Para parehas kayo mga tinakita. Hindi pa naubos yung halali pa lang. Yung isang red horse. What you buy, red horse. At yung mahiwagang, ano ininom nila doon kakay? Gin pomelo? Ano naman si Kabiwas? Buti pa si Kabiwas na lang, grabe. Uy, laki na naman Kabiwas, oh. Grabe talaga, ikaw lang kilala dito Kabiwas. Talagang pinapanindigan mo yung i-upload mo talaga na Ayaw. Mga abangan nyo mga yung i-upload niya. Grabe yun, malupit mas yun. malupit daw, malalaki. Sa gilid lang ng tabi. Mga ganyan kalalaki. Oo, malupit ko yun. Sige nga, patingin nga yan. Ay, ngala-ngala, oh, yeah. Tama-tama. Tama, tigas. Mga yun, ang ganda, oh. Agoy! Ganda, oh. Matigas. Hindi, matigas yung tama. Yung mga oh. Tigasan. Grabe, oh. Oh, 5 fingers. 5 fingers. Thank you, Kajoy. Yan, nakaisa tayo dito, mga tayo. Yan, tayo babawi tayo kay Biwas dito. Yung sa gusto mag-ayungin, pwede naman mag-ayungin. Oo. Wala ka naman di ayungin. 1.5 tsaka 2 finger. 2 finger na. Hindi Hindi na na. pampaksiw yun. Masarap naman, malaki naman yun. Oo, kahit maliit nga eh. Kung kanina nga, kung nadagdagan pa yun. Nakakauli tayo 2 finger eh. Hindi na kasi naulit kanina yung isa kong ngayon. Hindi, basta malit lang. Yan na. Ay, ang ganda ng mga lubog kaso ano kaya ginagawa nila, no? Inano lang Yun. siguro, no? Dito lang chopstick yan. Ay, ano yun? Sabit to. Sabit. Okay, ayun. Okay na to. Tapos yun. Dami rin ako huli kaso yung iba walang video yun. Sa West Rainbow Anglers, yun, nagtimpla. Oh, yan na. Katoy. Ay, Uy, sis naku. Mariosip, dinumi. Nagtimpla ng juice. Gin tsaka four season. Parang tandoy ice, sarap. Ito yun. Ang sarap. Kasi kasi hindi pa nauubos yung kanyang kabayo. Ay, nako, nagsabot.
Shout out kay Ronnie Boy. Kay Delmar. Sa mga ano natin, Sa mga nag-miss ka na kay Michael. mga kakapi-fishing. Ay, asin floater ko. Ano na? Nilokso na. Plapla naman dyan, pang outro lang oh. Bibigay yan. Wala. Para namang awa naman oh. Wala lang. Wala. Yan na. Tuara. Tuara. Wala. Baka wala ka pa. Baka wala ka pa, wag naman. Lagay mo dyan, beso. Yan! Thank you Lord! Yan mga toy. Ayun, okay na to mga toy. Napakarami nating huli kasi yung ganito mga toy. Walang video. O yun oh, gaganda ng mga size mga toy. Spot ni Kabiwas to. Tapos yung pinagdarausan ng ng West Rainbow tournament, semi-tournament nung nakaraan. Yun, dito tayo sa spot na to. Tapos Kabiwas. Siyempre, nagpapasalamat tayo sa lahat ng West Rainbow anglers dito. Ano? Mga katay natin dito. Wala si Pres, no? Wala si Boss Wang. Ayun, maraming salamat sa inyo mga toy. West Rainbow Fishing Spot. Ang dami nating huli mga toy. Pakita mga toy. Ang dami nating huli. Mga toy. Ang ganda pati mga size mga toy. Maganda ito yung kakakahuli lang natin. Napakaganda sa Smart Music. Ang dami mga toy. Mga ano to. Kabiwas na kailan ka Kabiwas? Ano? Ha? Marami. Marami. Ako 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ito lang mga yung video maliit ko. 11 siya? Oh 11 ito lang maliit ko mga tayo. Ay, malag ko. 3.6 so yun Kabiwas patingin nga Kabiwas. Sana tubig eh. Grabe Kabiwas mga tayo. Laki puta. Grabe ano. Kailangan na lang isa yan. Tapos meron pa tayong yun, Kabayo. meron pa tayong kabayo, di pa maubos. Tama, uwi ko na to. Di na maubos. Maraming salamat, Kabiwas. Thank you. Ayun, kaya mga kachoy, okay na. Salamat. Thank you, kasi nakasama natin sa fishing. West Rainbow Anglers. Mga toy, nakahuli pa si Kabiwas. Pa-outro ni Kabiwas. Grabe, ang laki. Grabe, 5 fingers mga toy. Ang laki. Oh! Grabe, ang laki nga Kabiwas. 5.2 ano? 5.2. Okay, kay Kachoy, Okay. Okay. Grabe pa outro na kami. Nakahuli pa si Kabiwas. Thank you mga toy. Yan o, ulit. So ulitin, yan ang business spot natin. Yan ang C5 mga toy. Papuntang BGC yan. Dito papuntang Quezon City. Yan. Ibuswang to. Grabe ka toy. Kayo nung yan. Grabe mga toy. Sama-sama siguro yung huli nila. Ang dami. Grabe, harvest pala rito kasi. Oy, kayo ah. Pre, kayo dito. Kayo na to. Ay, Obeng. Kay Obeng. Kay Ubing pala to. Mga toy, Niya ba? grabe. Harvest pala si Boss Obeng. Ang dami. Grabe naman yan. Mga 5 kilo.